Ano pong definition niya ng confidential? Based on the joint circular po, ang confidential expenses ay yung... Hindi po expenses, confidential lang po. Bilang kayo po ay abogado, ano pong pagkakaintindi niyo sa confidential? classified. Kung paano ginagamit lahat yon. Kasi nakatutok lang kayo kay Vice President Sara Duterte, hindi naman talaga siya yung pondong yan galing Kongreso, galing Office of the President. Paano yung ibang ahensya na matagal nang gumagamit ng confidential fund? Exposed po ba kayo sa threat ng terrorism sa bansa natin? Nabalitaan niyo po ba ang ISIS, ang NPA, ang Abu Sayyaf? Exposed po ba kayo doon sa mga balita? Sa news po, may Sa mga news. nabalitaan po ako, Your Honor. Opo. Alam niyo po ba na kung gaano nakagrabe ang terrorism? Wala po akong threshold, Your Honor, to determine that. Wala po. Pero kayo po ang humahawak ng investigasyon patungkol sa confidential fund. Tama po ba? Hindi po siya investigation, evaluation po. Evaluation. Nako, tama-tama. Ibig po sabihin, kahapon po, sinabi ninyo na gumawa lang kayo ng preliminary investigation. Tama po ba? Preliminary inquiry. Hindi po, part po siya ng process namin na mag-issue po kami ng AOM. Opo. So, ibig po sabihin, kahapon kasi narinig ko parang yung ginawa nyo, preliminary lang. Yung AOM po, preliminary lang. Opo. Hindi po yun konklusyon. Kung ang tinutukoy niyo po ay yung... Meron po kasing provision as to the joint circular as to tinatawag na prima facie. Pakisagot na lang po kung conclusion ba po yun? Final? Final? Hindi po kasi we require So, hindi them. po final. Based Boss, on the AOM konti lang po oras ko, hindi po final. Sa AOM po, yung AOM po, hindi po final. Hindi po final. Opo. Kayo po ba ay naniniwala na ang mga confidential agent ay dapat magpakilala? Sabihin ng kanilang mga totoong pangalan? Wala pong provision as to that po sa joint circular, Your Honor. Opo. Kayo po mismo, palagay niyo po, sa personal po ninyong pagkakaintindi, ang mga confidential agent dapat po bang magpakilala? Since that calls for an opinion, hindi po ako authorized to express that, Your Honor. Ano pong definition niya ng confidential? Based on the joint circular po, ang confidential expenses ay yung... Hindi po expenses, confidential lang po. Bilang kayo po ay abogado, ano pong pagkakaintindi niyo sa confidential? classified po, Your Honor. Okay. Boss, sa next na lang po akong round. Thank you. Yung una pong cheque ay 125 million December 20, 2022. Tama po ba? Yes po, Your Honor. Opo. Batid niyo po ba na ang founding anniversary ng CPP-NPA ay December 26? Wala po akong personal knowledge about that, Your Honor. Opo. Dahil wala po kayong katulad ng sinabi, Senator Lacson, wala po kayong clearance, ano? Pangalawa, second check po, 125 million, January 31, 2023, tama po? Yes po, Your Honor. Opo. Ang NPA founding anniversary po ay March 29. Batid niyo po ba yun? Wala po akong personal knowledge about that, Okay. Your Honor. Third check, 125 million, April 18, 2023. Tama po ba? Hindi ko po matandaan yung date po nung check eh. May I refer po to the check po. Stopwatch, please. April 18, 2023 po, yung 125 million. Yes po, Your Honor. Opo. Ang 50th po, golden anniversary ng NDF, National Democratic Front, ay April 24. Kaya ko po nabanggit lahat to. Ito pong mga dates na to, nung December 26, March 29, April 24, lahat po ito, walang nangyaring attack. Lahat po foiled. Wala po. For the first time, wala pong nangyaring attack. Kasi tuwing founding anniversary, may attack. Ang tanong ko po, Ginoong Kabayan, naniniwala po ba kayo na malaki ang papel ng confidential fund at confidential agent? Depende po yan sa kung ano po talaga yung mandate ng agency po, Your Honor. Alam naman po natin na ang DepEd, diyan po nanggagaling ang tinatawag naming sa Communist Party po, ano? Meron po kasing pangkat gerilya, ang pangkat politikal. Yung pangkat politikal, yan po yung mga estudyante na nanggagaling sa universidad. Sang-ayon po ba kayo doon?
I cannot answer that po, Your Honor. Okay, dahil wala nga po pala kayong clearance. Maraming salamat. Yes, narinig rin natin si dating Ombudsman Samuel Martires nung siya ay pinatawag sa Kongreso. Kumbaga parang gusto rin siyang tanungin na meron silang gustong sagot na mailabas ni Ombudsman. Sabi talaga ni Ombudsman, it is confidential. Kumbaga common sense, it is confidential. And kumbaga directly speaking, the funds came from the Office of the President. So it was entrusted by the Office of the President for that confidential matters. And in the succeeding years, it was entrusted by Congress itself. It's general appropriations. So nilagay nyo na ang pangalan nito confidential funds, pero ayaw nyo maging confidential. Bakit nyo pa inappropriate into confidential funds? Opo. Kahit na noong pagdinig pa dyan sa Kamara, wala din tayong narinig na may inimbitahan na ibang ahensya ng gobyerno. Ito, mga best practices, good practices ng ibang ahensya ng gobyerno, paano ginamit ang kanilang confidential fund. Ihambingan natin paano ninyo ginamit. Wala tayo. Parang purely sa DepEd tsaka sa OVP lang. Sa tingin nyo, mas maganda yung ganun. Noon pa, wala pa itong mga impeachment. Pinag-uusapan na pa itong confidential at intelligence fund. So kanina narinig ko na may nagtanong kay Attorney Kapunan na sa Senate, sinabi sa kanya na, ma'am, hindi ba mas malaki yung confidential funds ng Office of the President? So, ang sagot lang niya, edi kasuhan nyo. Yun lang ang sabi niya. Pero kung ako ay isang abogado na talagang fair and everything, and ang hinahanap natin dito hustisya, edi tama lamang na ilatag mo dyan lahat ng ahensya at opisina ng gobyerno na may confidential funds, and i-check mo kung paano ginagamit lahat yon. Kasi nakatutok lang kayo kay Vice President Sara Duterte, hindi naman talaga siya yung pondong yan galing Kongreso, galing Office of the President. Paano yung ibang ahensya na matagal nang gumagamit ng confidential funds and wala naman tayo naririnig rin sa kanila. Tsaka malimit silang gumawa ng paghahambing. Like, halimbawa, sinabi nila na sa panahon ni Lenny, wala namang ganyan. Sa panahon ni Binay, sabi nila wala daw, pero may mga dokumento ipinakita sa kanila. Tapos, mahilig sila maghambing na ito ba usual, unusual, kasi sa experience ng witness, wala naman siya. Pero, di ba, mas maigi na kung para mayroong basehan talaga. Ang daming mga ahensya ng gobyerno na gumagamit ng intel at confidential fund. Bakit hindi na natalakay? Pero yun nga, yung issue ng national security dito, kasi nabubusisi na ang operation ng ating gobyerno laban sa mga kalaban ng Estado na gustong-gusto ng mga iilang sumusuporta sa impeachment ni VP Sara po, Chairman. Tataka nga rin ako, ba't nila inihahambing kina VP Lenny and other vice presidents? Kita naman natin sa personality, sa character, sa experience ni Vice President Sara Duterte at ng kanyang ama, sila ay naging mayor ng Davao City. At sila ang naka-neutralize sa mga teroristang NPA at mga kriminal sa Davao City nung sila ay nandun. So gumamit rin sila syempre ng pondo, pantulong sa ganong advocacy at sa ganong success. So nung napunta sila sa national government, naging presidente ang kanyang ama, syempre meron namang confidential funds ng Office of the President, ginamit rin ni Pangulong Duterte at naramdaman naman ng milyong-milyong Pilipino na nalabanan ng krimen, nalabanan ng mga terorista, bumaba ang crime rate, bumaba ang numero ng mga terorista. At si Vice President Sara Duterte, pinagpatuloy lang yon at dahil inilagay siya sa DepEd, mas lalong paigtingin ang paglaban sa NPA kasi mga kabataan ang nire-recruit. Hindi naman ire-recruit ng ibang magulang yan sa paaralan. Ang magre-recruit talaga dyan, makakaliwang guro. So, trabaho talaga ni Vice President Sara Duterte yon. So, masabi natin dyan, etong dalawang pinuno natin na pinagkatiwalaan ng mga Pilipino, talagang matagal na nilang advocacy yan. Hindi natin tatanungin na, bakit mo ginawa yan? Alam naman natin, kaya nga sila naboto ng taong bayan, yan na yung ginagawa nila dati sa Davao City pa lang. Ang matanong ko nga, yung ibang ahensya, yung ibang opisina ng gobyerno na napakalalaki ng confidential funds,
parang wala naman tayong alam na nangyari o pinagbuhusan ng wala tayong alam. At least itong mga Duterte, alam natin ang advokasya nila na tunay na labanan ng kriminalidad, terorismo, lalo na mga teroristang NPA. Opo, balikan ko lang yung halimbawa yung sa Mary Grace Piatos. Napansin nyo rin po ba na hindi ganoon ka vocal ang kanilang witness na tumututol na yung parang sasabihin na kabilang yan sa aming kini-question yung pangalan na bakit Mary Grace Piatos. Parang di ko lang alam kung ang pag-appreciate ko kasi doon, parang wala silang pagsita mismo doon sa nakapangalan. It's either dahil alam nilang kalakaran na ganun talaga pag merong doon lang sila mas yung sa perma daw at saka sa iba pa. Pero yung detalye ng pangalan, sabi nga nila wala na sa amin yung na busisiin kung yung identity nito. So kumbaga parang maintindihan ba doon sa kanyang testimonya na kalakaran talaga sa paggamit ng Confi at Intelligence Fund yung ganong klase ng pamamaraan? Actually, sa mismong pagsagot nila ng mga witness, lalo na yung galing COA, mahalata nyo na wala naman talagang problema eh. Hindi nila kine-question yan. Kanina nga nalaman natin na wala naman palang problema dun sa 11 days. Kasi quarterly yung basis ng pag-release ng confidential funds, pwede mo gamitin in 90 days, in 60 days, in 11 days, kahit nga siguro 1 day. Basta the day belongs to that quarter. At ginamit ito ng tama, wala namang problema. So, dyan nga sa pagtatanong sa witness, dun mo pa ma-realize na wala naman palang problema eh. Parang inaangguluhan lang ng kabila talaga. Tsaka yung yung pag-question nila na yung Confi funds hindi pwede doon sa MOOE. Tapos sabi naman ng depensa, merong nakasaad sa GAA, which kung di ako nagkakamali, yung GAA mismo nung 2023 kung saan mayroong mga nakasaad doon. Baka may kaalaman kayo ukol dito po, lalo na sa mga GAA na may mga provision po doon. Well, kini-question ng prosecution kung saan ba, paano ba ganito, ipapaproduce yung buong GAA. Pero ano po masasabi nyo po dito? Sa aking experience dati, bilang head of agency, ipinapaalam lang rin yan sa DBM and kung saan nagsusupervise. Kasi kung wala ka ng budget sa isang part ng budget mo, and meron ka pang malaki sa isang bahagi, pwede mo naman ilipat sa kabila with permission sa DBM and other agencies na nagsusupervise sa'yo. So, wala namang problema. It is all government funds. It is being utilized for your advocacy, for the betterment of your constituents. So, wala naman talagang problema. Ang problema lang kung inaangguluhan mo talaga ng masama at iniisipan mo ng masama at pinapakalat mo na sa taong bayan na ito'y masama. Pero ang taong bayan naman nakikita naman talaga na hindi naman talaga, wala naman talagang problema. Opo, bago lang ulit si partner MJ na pag-uusapan yung MOOE. No, ngayon, babasahin mo yung sa social media. Naging viral din yung usapin sa MOOE dahil nga sa Kongreso, certification lang. Ito, talagang binubusisi nila lahat yung issue po sa confidential fund. Ano pong masasabi nyo rito na resibo, hinahanapan ng resibo, pero yung mga mambabatas, wala talagang kumo-question. Well, pag-uusapan lang sa social media, by certification lang yung pag-liquidate. Yes, yan ang ating narinig and tayo kasi merong ganyang budget sa opisina ng mga congressmen. Problema natin, tinanggalan tayo ng ganyang budget dati dahil tayo ay kakampi ni Vice President Sara Duterte. Pero yan ang kalakaran sa Senado at sa Kongreso. Pipirma yung honorable member na sinecertify na it was used for the office and sa kabutihan ng kanyang opisina. Kaya lang ako, kine-question ko rin yan eh. Kasi kine-question ko kung saan dinadala ng mga makakaliwang kongresista yung kanilang MOOE. Tapos kunyari, ang sweldo ng isang kongresista, more or less 200,000 a month, pero nakalagay sa salin ng isang kongresista makakaliwa, 16,000 lang.